Hello, good news po. Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan natin, mga ka-channel. Tulad po ng sinabi natin sa inyo, tulad ng sinasabi ko palagi dito sa ating vlog, na hindi tayo titigil, na hindi natin kayo natutulungan sa inyong application papunta dito sa Canada. Ang dami-dami talaga nagtatanong ng mga available jobs, kaya kami naman ng mga content creators ay patuloy na naghahanap ng mga trabaho para sa inyo na pwede nyong applyan batay sa inyong skills and experiences. At tulad ng pinangako rin namin sa inyo at pangako ko personally para sa inyo, ay gagawa tayo ng pamamaraan upang nang sa ganon ay maihatid natin sa inyo yung mga trabaho na available ngayon dito sa Canada na po pwede nyong applyan mula dyan sa Pilipinas, o kung nasa abroad ka man out of Canada, ay po pwede mong puntahan o kaya naman po pwede mong i-email ang mga agency. Tama po, ang mga agencies, recruiting agencies na nasa Pilipinas, upang nang sa ganun ay makapag-start ka na ng iyong application papunta dito sa Canada. Mayroon 11 na mga opportunities na po pwede mong applyan dito sa Canada. So ano pang hinihintay mo? I-prepare mo na yung mga papel, i-prepare mo na yung mga documents mo upang nang sa ganun ay makapag-start ka na mapunta dito nga sa Canada. At tayo makapagsama-sama na mamuhay dito sa Canada. At kung hindi ka pa subscriber ng channel na ito, ay mag-subscribe na. I-hit ang like button upang nang sa ganon ay kahit papaano ay ma-recommend tayo sa mga kapwa nating Filipino o mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho dito sa Canada. At gayon din, i-hit ang bell button upang nang sa ganon ay updated ka palagi sa mga videos na i-upload natin, upang nang sa ganon ay lagi tayong nagkakausap dito sa ating RHOD'S channel. Magbato po kayo ng mga suggestion nyo, mag-comment kayo dito sa ating may comment section upang sa ganun ay ma-recognize ko kayo, upang sa ganun ay mapusuan kayo. Sabi ko nga, kapag napusuan ko na kayo, ibig sabihin nabasa ko na, na-recognize ko na yung inyong mga tanong, at yun ay pinag-aaralan din natin syempre, at sumasagot ako kada linggo, kada Sabado ng week, upang nang sa ganun ay kumbaga parang makapagkwentuhan din naman tayo patungkol sa inyong mga application. Pagpapasensyahan nyo na lamang po sapagkat napakarami nating mga messages na natatanggap, at isa-isa ko po itong sinasagot sa abot po ng aking makakaya. Gayun din ay pwede nating i-share ang ating mga videos upang nang sa ganon ay mas malawak pa ang marating at matulungan ng ating RHOD'S channel dito sa ating community. Maraming salamat po, at taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Punta na tayo sa may computer, iisa-isahin natin, ituturo ko sa inyo yung iba't ibang mga recruiting agencies. Legal ito, legit ito, dahil sila ay accredited o kaya naman lisensyado ng POEA, upang nang sa ganon maipaskill ito sa tinatawag nating services dito sa may portal na ito. So wag po kayong aalis, iisa-isahin natin. Excited ka na ba? Ako ay excited na rin sapagkat napakalaking opportunity nito para sa ating mga Filipino na mapunta dito sa Canada. Malay mo na ikaw ay nanonood, isa ka na sa makarating dito sa may Canada. I-private message mo na lang ako kapag ikaw ay natanggap na. Maraming salamat. So for the meantime, or sa particular na vlog na ito, gagamit tayo ng Google Chrome. Yun ang engine na gagamitin natin. So itatype lang natin dyan yung workabroad.ph. This one, kung nakikita nyo po, na-type ko na yan, nahanap ko na, of course in advance, para nang sa ganun ay mas malinaw yung ating paghahanap mamaya. So kung itatype nyo yan, itype nyo lang, at i-click ko naman dito, hanapin ko lang doon. Kung makikita nyo, it's www.workabroad.ph. So PH, ibig sabihin nasa Pilipinas, so i-click lang natin to. Therefore, nandito na tayo sa may main page ng ating hinahanap. It's workabroad.ph. Kung makikita nyo, it's locked. Therefore, it is secured website. So, kung makikita nyo, meron tayong keywords dito, search engine, pero hindi tayo pupunta dyan, kundi magja-jump tayo doon sa may tab, doon sa baba, it's latest jobs. So sa latest jobs, makikita nyo ito, meron na agad mga latest jobs, pero i-filter natin ito. Pag sinabi natin filter, hahanapin natin preferred country. Type lang natin CA, makikita natin Canada, and then search. So nandito na tayo. Ang dali-dali niyang hanapin, di po ba?
Showing sa information, meron tayong 11 jobs available. Pero sinabing 11 jobs, ibig sabihin particular jobs ang tinitignan dito. Therefore, meron tayong 11 available jobs pero depende pa rin kung ilan yung vacancies nila. Kung titignan natin, isa-isahin natin mamaya, napakaraming mga ito, masasabi natin na recruiting agency yung mga nakalagay dito. Sneak peek yan. Recruiting agency ay mga legal sapagkat masasabi natin na dumaan talaga sila sa paglilisensya, no? So isa-isahin na natin, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa upang nang sa ganon ay maisa-isa natin. So kung makikita ninyo dito sa may gawi ng top left, meron tayong 10 vacancies, date posted. Nagsimula noong January 21, 2021, kailan lang yan. At pwede kayong mag-apply hanggang February 19, 2021. So, ibig sabihin, napakaikli po ng time frame kaya banat na upang nasa ganun ay, nako, napakaikli ng panahon ng inyong application. Kung may pagkakataon kayong mag-send sa kanila ng application niyo, go na, mag-send na kayo. Una, laser cutting machine operators syempre ang recruiting agency ay First Dynamic Personal Resources Incorporation. So, ang type doon, sino ang pwedeng mag-apply? Any, lalaki, babae, as long as you have the skills. Saan papunta? In Canada, 18 years old and above. So, tignan natin yung mga qualifications nito, no? So, job description ng laser cutting machine operator, good reading of a plan, good speaking of execution, experience in field of metal. So, sa qualifications, a minimum of 5 years working experience is required. 5 years at least. Medyo mahaba-habang experience siya, pero kung meron kayong ganitong qualifications, go na. Bakit hindi? Di po ba? Candidates must have vocational diploma. Ibig sabihin, dapat mayroon kayong NC certificate o kaya naman ay mayroon kayong training courses ng galing sa mga, sabihin na natin sa TESDA. Malamang. Additional information, can operate digital control equipment. So, makabago na kasi, di po ba? At least minimum 5 years experience. Naka-note doon. Okay, principal employer, dynamic personal resources. Sa Canada, job has no placement fee. Tandaan po ninyo, no placement fee. Hanap pa tayo ng mas marami. Rigor naman. Pag sinabi nating rigor, posted siya January 21, February 18, 2021. First Dynamic Personal Resources Incorporation. Any, Canada, 18 years old and above. Pasok na pasok. Tara na. Okay, ano mga job description? Align level of anchor machinery and control movement of heavy equipment, attach loads, rigging, inspect logging daily, rigging inspections, minimum 5 years, bachelor's degree college holder in a similar field, 5 years of construction experience as a rigger. First Dynamic Personal Resources, saan po galing? Sa Canada, job has no placement fee. Doon sa rigger, 10 ang kailangan nila ha. Doon sa welder naman, 2 ang kailangan nila. Nako, napaka-limit nito ng mga job vacancies. Puntahan na po, January 20, 2021 hanggang February 18 lang. So, apply na oh. And then, welder. Sa IPAMS naman po ito, Industrial Personnel and Management Services Incorporation. Any, Canada, 18 years old. So, puntahan natin. Ano yung mga job descriptions nila? Read and interpret blueprints and welding processes qualifications. Able to operate manual semiconductor welding. Able to operate manual semiconductor welding or plasma, POEA, SMO, AW, SAW. Operate manual or semi-automatic flame cutting equipment. Qualifications, 3 years. Oh, medyo mas mababa ito ng konti. Baka meron kang experience ito. Pasok na. Candidates must be at least high school graduate. Wow! 3 years experience on using manual or semi-automatic welding process machines. Ito na yung mga categories ng welding. Has an ability to communicate in English. Of course, mag-ano ka dyan. Pag sinabing ganyan, meron ding sigurong malamang IELTS. Recruitmental, principal employer.
or principal or yung employer niya, it's a RM, Recruitmental International. Doon sa may employer address niya ay sa may Quebec. Naging particular siya. Merong accreditation number, job has no placement fee. So, ang linaw po niyan ha. Another, job vacancies. Dalawa lang ang kailangan. Kaya unahan nito, heavy truck mechanic. IPAMS din po ito. Tignan natin kung ano mga qualifications niya. Job description, adjust, repair, replace parts and components commercial transport truck system, including chassis, frame cab, etc. Adjust, repair, or replace parts and components of truck trailers. Reasonable duties as may be assigned. Qualifications niya ay 4 years working experience. Candidate at least high school graduate, has an ability to communicate in English. Principal employer, Recruitment International. Sa may Quebec din po ito. POEA registration number, andyan na rin. Placement fee, no placement fee. Isa pa po ay ang heavy duty truck mechanic. First Dynamic din, doon kayo papasok na recruitment or recruiting agencies. So, pasok kayo dyan. So, job description ng heavy duty truck mechanic. Sa may Quebec ito. Ayun, inspect and repair trucks, perform general maintenance, complete work, orders according to company procedures. 5 years po ang kailangan, vocational diploma, short courses, certificate, and other similar fields. 5 years minimum experience is required. Dapat merong vocational diploma. Training in heavy machinery is an asset or equivalent experience. Additional information, have an experience in Freightliner, Kentworth, Demag, Caterpillar, etc. No placement fee, siyempre sa may Quebec po ito. Okay, ito yung inaabangan ng napakarami, butcher and meat cutter. Hanapin nyo lamang po ito sa Magsaysay Global Services, doon po kayo mag-a-apply. At ito na siya, butcher, meat cutter. Presented by Magsaysay Global. Ang sabi dito, knowledgeable in pork carcass pork cutter, preparing special cuts, retail cuts with at least valid passport, preferably with valid IELTS, of course. Qualifications, a minimum 5 years. Candidates must be at least high school graduate. Oh, at least high school graduate in Canadian equivalent po ito. At least 5 months service gap from abroad. 5 years working experience. So, ibig sabihin, dapat meron kang IELTS din sa field na ito. Pero, why not? Di po ba? Baka ikaw na yung isa. Principal employer, High Life Food. Principal employer address, Manitoba, Canada. Dito lang po sa may tabi ng Saskatchewan yan. At placement fee, it has no placement fee. Interview date, February 1. Apply na. Residential high-rise carpenter. Pasokin natin. Can read and interpret blueprint. Must have residential high-rise experience, measuring, cutting, and shaping of wood materials. Minimum of 5 years. Vocational diploma. And with complete documents. Basic conversational and writing skills in English. IELTS, syempre. First Dynamic Personal Resources, 10 sa Canada, walang specific na province, and of course, job has no placement fee. Oh, interview date is on January 31, 2021. So, this week na po yon, malapit na, apply na. Sa Rigor naman po tayo, ang apply ninyo is First Dynamic Personal Resources in Corporation. So, 5 years, bachelor's degree, similar fields po ang kailangan. At ang principal employer, First Dynamic Personal Resources, ibig sabihin, dyan po kayo mag-apply, country Canada, job no placement fee, of course. Alam po natin yan. Susunod, vacancies, isa lang po ang kailangan. Sabi dito, electromechanics, plating department. So, tignan po natin. Qualification po niya ay 3 years, bachelor's college degree holder, engineering or mechanical, at least po ay graduate ng vocational ng 1 taon. So, sabi po dito, country ay Canada, Montreal po ito sa may Canada. Job has no placement fee. So, sa may description po, basahin nyo na lang po itong description na job. Dapat, alam nyo po ito. Pakitignan na lang po. At ang recruitment agency ay Char 2 Prime Recruitment Specialist. Pero, nasa Pilipinas po, mag-a-apply.
Next, 30 po ang kailangan. Bilisan na, baka ito na yung pagkakataon ninyo. 30 na tao ang kailangan. Ang sabi dito, bindery machine operator. Sa printing press po ito. Tignan natin kung ano yung mga qualifications sa application ito. Siyempre, mag-a-apply po kayo sa may Magsaysay Maritime Corporation. At ito po ay sa may Manitoba, Canada. Ibig sabihin po, yung place po ng trabaho. So, job description po nito ay 3 years working experience is required. Graduate of 4-year undergraduate course. Must have an IELTS certificate, preferably, siyempre, valid. If not yet available, receipt should be present. Can communicate well in English. So, job description po operates or tends machines that perform binding operations, move, control, adjust, activate bindery machines to meet specifications, select loads and adjust workpiece and machine parts using hand tools and digital adjustment. Ang principal employer, Friesens Corporation. Ang employer po ay nasa Manitoba, Canada. Siyempre, no placement fee pa rin po yan. And last po, but not the least, dalawa lang ang kailangan, cheesemaker. Ang recruiting agency po ay IPAMS, Industrial Personnel and Management Services. Tingnan po natin as a cheesemaker. Dapat po you have a experience and knowledge of every fabrication. Step to make cheese. Secure the quality of the product and the cheese process. Be able to run different tests. Change the recipe if they have non-conform product. Manage teamwork, field data production, assure best fabrication practice. Dapat po ay mayroong minimum na 2 years working experience required. Candidate must be at least high school graduate. Ang principal employer po ay RM Recruitment International. So, ang principal po ay nandoon sa may Levy, Quebec. Siyempre, ito po ay no placement fee job. So, tandaan po natin, may 11 jobs at may mahigit na 50 na job vacancies ang matatagpuan dito sa may particular na postings na ito. Tignan nyo po kung nandito na kayo sa may qualifications ito at puntahan nyo na. So, ulitin po natin yung mga trabaho. Number 1 is laser cutting machine operator. Number 2 is rigger. Number 3, welder. 4, heavy truck mechanic. Heavy duty truck mechanic. Butcher, meat cutter. Residential high-rise carpenter, rigger. Electric mechanic plating department. Bindery machine operator, printing press. And of course, yung pinakahuli natin is the cheese maker. Malay nyo po ay kayo na yung susunod na makakuha ng mga trabaho na ito at lalong-lalo na kung meron po kayong mga experiences o karanasan dito sa mga ganitong trabaho. So, papaano po ba ang gagawin ninyo? Do not save the job. Huwag nyo pong isave ito sapagkat kaunting panahon lamang yung inyong bubunuin. Kaya nyo, January 21, 2021 up to February 19, 2021. This month and the coming month lang. So, ibig sabihin, do not save this job. Ibig sabihin, you have to apply for this job. Kung clinic nyo yun kanina, apply for job, magpapakita dyan, workabroad.ph. So, mag-login lang kayo dito sa kanilang portal upang nang sa ganon ay makapagpasa kayo ng mga requirements ninyo. Ngayon pa lamang, alam ko excited na kayo, ay i-fill nyo na yung mga i-flood nyo na yung mga kailangang i-flood dito, informations, lahat-lahat na, and then log in o kaya naman mag-sign up muna kayo, which kung ano ang dapat ninyong gawin. So, wag nang magpatumpik-tumpik na, work abroad. Work in Canada. Sana po ay nakatulong na malaki yung ating video sa araw na ito upang nasa ganon ay makamit natin yung pangarap natin. Siyempre, gusto natin makatulong sa ating family, kaya ginagawa natin ito. I mean kayo, ganun din yung mga adhikain at pangarap po sa buhay. At kami naman na nandito na sa Canada ay hindi tumitigil upang nang sa ganon ay makatulong din sa pamamagitan ng mga vlog na ito upang makamit din yung mga pangarap ninyo na mapunta dito sa Canada na tulad namin noon na nangangarap din na nandito na. It is a way of sharing our blessings din upang nang sa ganon ay maabot namin kayo. Hindi man physically, kundi sa pamamagitan ng video ito. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta dito sa ating
channel, sa RHOD'S channel. Hanggang sa mga muling video natin, sa muling vlogs natin. Maraming salamat, magandang araw at paalam.